What's up mga kajologs? Panibagong araw, panibagong ramas naman po tayo. Ayan mga kajologs, shoutout naman po tayo. Shoutout nga pala kay Arkin, Jisid, Andres dyan sa Kaima, si Pukot Camarinesor. Mabuhay po mga taga-Kaima. I love you mga taga-Kaima. Ayan mga kajologs, nandito tayo ngayon sa Busay Waterfalls sa Malilipot Albay. Mga kajologs, oh, panalo, ang laki. Ay mga kajologs, oh, may dumarating na mga bisita ngayon. Akala ko ako lang nandito. Yan sila. Mga kajologs, oh, may mga bisita tayo. Ano? Ayan. Shoutout sa mga kakilala ko! Uniqlo!
Uniqlo, saan Uniqlo? Kalagapi! Ah, okay. Yeah! Kalagapi!